guys, nandito diri guys. Kaya magkauntanin nyo guys. Na, gulay guys. Lami kayo guys. Tapos, with kon mo guys. Kanang, with alimango. Tabo ako na isip guys. Kaya di na ito mabuak. Alimang with gulay. Ayo guys. Alah, lagi guys oh. Lagi unod guys. Lamig kayo. Baik guys. Walang dukdukon na nandiyan na to guys. Kay Pan, gahi kayo. Ano na to guys. Mangito sa paraan guys para makakaunta guys. Guys ko kaya naman guys. Tas suka. Tuyo. Tuyo. Ano kayo? With rice. Guys, no. Okay, guys. Bilhin guys na. Okay guys. Tambok. Guys, ya, tambok kayo guys. Tambok. Unod niya guys. Unod niya. Terus lutok suka guys ha. Unod niya guys oh. Enggak, praktis sa Tagalog. Inuwi sa Tagalog. Nahihirapan ako. Nahihirapan na ako mag-Tagalog. Praktis nganit mo pakada. Ano yan? Masarap. Ano masarap? Masarap ang masarap. Tambok. May kayo no? Ay, masarap guys. Guys, matambok siya. Ha? Matambok. Masa? With rice. Guys, ito guys, ang rice namin.
May kutsara, wag mo kamayin. Huwag mo kamayin, meron kang kutsara. Merong, may Tagalog na kutsara. Cubiertos. Kutsarita. Kutsara. Cubiertos. Mahirap ako kumain ng ganito kasi Mahirapan? mahirapan ako kasi Bakit nahihirapan ka? pumisik sa aking mata. Yan ang mahirap sa'yo. Yan ang mahirap na sa akin. Kasi dinuduktok pa. Ha? Ano? Dinuduktok pa. Dinuduklok pa. Tapos, Kainin pa. Pumisik pa. Thank you for watching. Masarap.